Hello dear viewers, so this is another SB19 Vlogs reaction. So this time it's from their Pagtatag World Tour in Dubai. So without further ado, let's watch the video. Sa airport sila, grabe yung airport. Yung outfit nila, tingnan nyo. Bakit ah? Wow! Nahiya pa si Paolo. Wow, naka-handshake pa niya si Pablo. Ay, ano yun? Regalo din ba yun? Ah, shades na yun ni Justin. See you soon. Grabe naman yung mga 18 sa Dubai. Ang yayaman. Tayo sa Dubai. That is what you want in Dubai. Gusto rin pumunta sa Dubai. Punta ko dun sa desert nila. Tayo sa Dubai. Mainit po tayo dito. Bakit may, ano ba yan? Dala nila cake ba yan? Oh? Araw kahit tulog. Kasi naramdaman ko po excited na silang makita tayo. Ay, mag-perform po ang SB19. Wow! Bouquet ba yun? The spokesperson on air. Everyone will talk. Everyone will talk. Alright. Wow! They are best English. Organizer ba yan? Naka-English? Josh and Pablo. Okay. Ah! Dito sa radio station. Guesting sila. Gwapo nilang 5. Ganda ng mga outfitan ng SB19. May stylist din kaya sila. Sige, turuan nyo sila ng Tagalog. Di ka basta-basta manakatagadating ko! I got it! I got it! Akala ko sasayaw pa rin. Sayaw din. Pumunta sa Sony Music doon. Good vibes na si Ken ah. Kinanta na lang. Ano ba, Stel? Hanggang Dubai ba naman? Naghang ka. Hindi kinaya ng memory. Gawin na kaya natin yan. Yan, stretching. Josh! Hyper si Josh ngayon. May merong hydraulics. Oh. Ang sigaw daw si Josh ang Dubai. Ang layo. Wait na lang. Balik na lang agad. Hindi nyo lang na-expect. Ang layo, sabi ni Ken. Parang bata tingnan ni Ken pag ganyan yung buhok niya. May practice siguro na lahat ng songs nila, no? Diyan. Yan, sound check naman. So, real ba yan ni, ano? Parang lakas naman na, ano, timak, na pakinggan yung boses ni, ano, Justin. I can naman yun. Pero kay Justin, wala po. Sa'yo, Pablo, nakakit ko nagkakaroon. Hindi pa rin pala naayos. So, ate, pag pinapalagsan mo yung volume sa akin, ganito pa yung nangyayari. Ang kulit niya. Okay. Oh! Ito kapit na sa'yo, Pao. Ano yan? Naglalaro na yung dalawang bunso. Sorry, Jenna Cruz. Ah! Bakit? Reklamo si Stel. Bakit?
May sabotahe ba? Nangyari. Si Stel, ang mukha ni Stel. Hindi na makapinta. Ano ba nangyari doon? Oh, ano yan? Tawag dyan. Yung photo op. Wow, may photo op talaga doon, no? Ang daming bata. Kapal. Yan na yung soundcheck, di ba? Di ba? May mga fans na si Stanley. Oh. Ang daming foreigner, no? Hindi yan mga Dubai, eh. Galing pang ibang bansa yan. Crimson. Nakaway. Grabe namang shoes na yan. Nagpa-practice yung fake faces. Sino kayo nag-isip niya? Ano mga steps? After Masima. Si Bye! Yan na yung pinira. Parang simple lang, no? Or baka hindi lang pinakita. Yan, no, tingnan nyo. Di na silang dala ng backup dancers. Josh, pinagtan talaga yun. Justin! Justin naman. What is up, Dubai? I'm your ultimate bias record, Josh. Iba na yung pakilala ni Josh. What's up, Dubai? Ako si Pablo. Let's go. Ako si Pablo. Gusto ko talaga yun. I'm Justin. Ako si Pablo. What's up, Dubai? I'm Tim. I'm your forever boyfriend, Tim. Wow, boyfriend. Ano daw yun? Yan, bilis na mong salita ni Ken. Ilaw. Ang klaro ng boses talaga ni Stel. Pablo. Maganda yung ano dito, arrangement ah. Parang ano taga yung boses nila ah. Mapa. Oh, 2 minutes, bilis. Ah. Ba talaga silang back up? Maganda nga yun, makapokus yung mga fans sa kanila lang. Ang lapit nila, oh. Chip, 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 chip.
Hindi na nagubad si Josh dyan. Ay, bawal. Kasi yung very, ano yun yung conservative yan sa Dubai. Bawal yung mga ganyan. Bazinga. Sayang. Yan, sayawin mo yun, Ken. Yung practice mo kanina. Ah, yun na. Iba naman, mister naman. Oh, yan. Kay Pablo pala to. Ah. Akala ko na. Diyan ba yung si ano? Hindi na siguro pupunta si ano, Sue. So, yun naman kay Justin. Sabi mga fans na nagsising along. Iba no, iba yung ano nila eh. Ay, yung genre sa solo nila. Then si Josh pa, di ba wala pa? Yan si Josh. Hi Josh. Palayo. I want you. Maganda siguro, no? Kung sa isang solo nila, may mag-do-it na ibang members. Diba? Fresh pa din tingnan sila. Gala talaga tingnan yung naka-white. Tapos na. Ano kaya yung language sa Dubai? Arabic ba? Hindi? Ano? Parang hindi sila na English lang. Yung ano doon, salita nila. So that's it guys for the pagtatag world tour sa Dubai. Grabe no, worldwide na talaga yung fan base ng SB19. So, sa Asia, sa Dubai, pinukti din sila ng mga fans doon. So, ang daming nag-enjoy ng mga fans. Then, yung ating mga boys, syempre nag-enjoy din sila. Nung tama nila yung mga iba na mga international fans naman doon. Halo-halo ng mga ano doon eh. Lahing nakita natin, hindi lang yung sa Dubai galing. Iba-iba pa din yung bansa galing. Pumunta doon para lang makita at mapanood ang SB19 ng live. So, diba? Ngayon, tapos na talaga yung patag nila na concert. So, abang naman tayo sa susunod pa nilang mga release. Susunod nilang album. Yun talaga yung nabangan mo ngayon. Ngayon, mga solo na lang nila na activities. Diba? Nag-release sila ng Moonlight. Ano tayo, surprise talaga yun eh. Ganda-ganda ng song, ng choreography. So, ngayon, tingnan natin kung ano pa yung i-release nila. Parang busy na sila sa mga, ano na solo activities nila. Then si Pablo, Edsa boy. Tingnan natin sa Edsa, si Pablo. So, ang ganda talaga ng mga, ano nga, nakapaka-creative talaga ng SB19. Yun on the spot na makarelease sila ng isang song na hit naman, di ba? Sabi, very, ano talaga, proud ang 18 and very lucky talaga sila na nakilala nila yung SB19. Including na ako. So, that's it guys for SB19 reaction. So, see you guys sa next kong reaction. And if you like this video, comment and subscribe to my channel. See you again next time. Bye-bye!